Welcome to Lutong Sari-Sari TV, Shikana Princess 82. Welcome back to my cooking channel. Sa lahat po ng mga patuloy na nagsusubaybay nanonood ng Lutong Sari-Sari TV, magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsuporta kay Lutong Sari-Sari TV. Hello mga friends, mga kalutong Sari-Sari TV. In today's video, gagawa po tayo o magluluto po tayo ng beef brisket with clear broth recipe. So ang una pong gagawin po natin is hugasan po yung beef at i-blanch po natin siya for 5 minutes para matanggal po yung mga blood. Ayan. Ito po ang mga kakailanganin po nating sangkap. Isa pong 1 whole white radish cut into strip na makakapal. 1 rock sugar, some ginger, and minced garlic. 1 tablespoon po siya. And then dito, kailangan po natin maglagay ng anise, at least 3 to 4 pieces. And ito naman white peppercorn, 1 teaspoon. And gagamit po tayo ng 1 teaspoon of chicken broth at 1 teaspoon of salt para for seasoning po natin mamaya after na maluto lahat. And kailangan po natin gumamit ng 1 tablespoon of Chinese wine. Pwede rin pong gumamit ng rice wine para po sa pagpapalambot ng ating beef mamaya. Ito na po ang ating blanched na beef brisket. So magpapainit na po tayo ng hot cooking oil. Magpapainit na po tayo ng 1 tablespoon of cooking oil. Lagay na po natin ang ating garlic. Set po natin siya hanggang sa mga moist until fragrance. Sunod natin ang ating ginger. Stir natin siya hanggang sa masut siya kasama ng garlic. Ang bango niya guys. And then, pag nag-light brown na yung garlic, ilagay na natin ang ating beef brisket. Bango. Ilagay natin yung star anise. Sunod natin ilagay yung white peppercorn.
sinafry natin beef. Maglagay po tayo ng 200 ml na water. Saktong natakpan ng water yung beef brisket. Takpan natin siya at hayaang kumulo. Yan, kumulo na po siya. Ilagay na po natin yung rock sugar. Rock sugar po ay nakakatulong para lumambot at mapabilis yung pagpapalambot ng karne ng baka or ng beef brisket. Ayan. Maglagay din po tayo ng bay leaf. Hindi ko po naipakita kanina sa picture sa unang video. 2 to 3 na bay leaf, pwede na po siya. Or depende po sa panlasa nyo or sa gusto nyo quantity ng bay leaf na ilagay. Takpan po ulit natin at hayaang kumulo ng 30 minutes over medium-low heat fire. Yan, ganyan lang po dapat ang fire. After 30 minutes, check natin. Ayan. Ito na ang kanyang itsura. Ilagay na natin ang ating chicken powder na 1 teaspoon. Mix natin siya. And then, ilagay na natin yung ating white radish. Ayan. Ilagay na natin yung ating radish. Bring to boil ulit for another 30 minutes. And then, i-check natin kung soft enough na ba yung beef and radish. And kung enough yung inilagay nating tubig kanina. Takpan po ulit natin siya. Check na natin. Check natin kung malambot na yung beef. Ayan. Malambot na siya. Tapos yung radish, soft na siya. Ayan. At wala siyang nakadikit sa lalim. Ayan. Oh. Malambot na siya. So, ang gagawin natin, lagay na natin yung salt. Mix natin siya.
Yan guys, sa tulong ng rock sugar, bumilis ang lambot ng beef. At dahil na rin sa nilagay nating bay leaf, peppercorn, at ginisang luya na may garlic. Ayan. Naluto ng maayos ang ating beef brisket with clear broth. Ayan guys. Pang dalawahan at pang 2 to 3 persons po itong dish na to. Ayan. Tikman na po natin siya. Nanonood po yung lasa ng bay leaf, white peppercorn, salt, and rock sugar. Ang sarap po niya. Tsaka yung inilagay po nating 1 teaspoon na chicken powder. Yun po yung isang nagpalasa sa ating beef brisket with clear broth. Tikman po natin yung radish. Malaki. Sarap. Hop siya. Malambot na malambot. Ayan, tikman din natin yung beef. Konting-konti lang. Sarap. Masarap guys. Soft siya. Hindi siya matigas. Tama lang yung softness niya. Sarap. Thank you for watching. If you enjoyed watching my video, please don't forget to click the subscribe button, hit the notification bell so that you will be notified on my next cooking vlog. And if you wanted to suggest something, please feel free to comment on the comment section down below. Thank you. Stay safe, stay healthy, stay well.